Pangarap mo bang gumawa ng sarili mong mobile game? Gusto mo bang maging Mark Zuckerberg ng Pinas? Mayroong senior high track para sa'yo. Ito ang Information and Communications Technology Strand o ICT. Isa ang ICT sa mga strand ng Technical-Vocational Livelihood track. Sa strand na ito, makapupulot ka ng mga kapaki-pakinabang na kasanayan sa pagkukumpuni ng computer, programming, at paggamit ng iba't ibang software. Sa ICT strand, pag-aaralan mo ang skills na magagamit mo sa paghahanap ng trabaho tulad ng software at hardware installation, computer programming at servicing, at contact center services. Para magtagumpay sa ICT strand, dapat handa ka rin. Ilan sa mga katangian na kailangan sa ICT ay ang communication skills, organization, problem solving, troubleshooting, at project management. Bukod sa mga ito, maaari ka rin makakuha ng national certificates kung maipapasa mo ang Competency-Based Assessment ng TESDA. Sa pag-graduate mo ng grade 12, magagamit mo ang national certificates na ito sa paghahanap ng trabaho, pagtatayo ng sariling negosyo, o pagsisimula ng mga livelihood program. Kung nais mo namang magpatuloy sa kolehiyo, maaari mo kunin ang mga kurso sa Information Technology, Software and Network Engineering, Electronics and Communications Engineering, at iba pa. Ano naman ang mga trabahong maaari mong pasukan pagkatapos ng kolehiyo? Maaari kang maging animator, IT specialist, programmer, computer engineer, at marami pa. Kung nais mo pa ng karagdagang impormasyon tungkol sa ICT Strand o TVL track, bisitahin lang ang www.edukasyon.ph at pumunta sa Senior High Track section.